Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. May something po kami ng pamangkin ko. Feel good morning po mga kabisyo. Sana wag niyo muna akong i-judge. Tago niyo na lang po ako sa pangalang Mona Lisa. 40 na po ako at single kasi hiwalay na ako sa naging ka-live-in ko. Ang katas ko po ay tungkol sa pamangking kong si Rex. 35 years old naman siya. Hindi ko po siya direct pamangkin. Anak po siya ng pinsang kong buo. Si Rex po binata pa rin. Nung kabataan po namin, talagang type na type ko po siya. Bit na bit. Hindi ko alam kung bakit. Nalipat po yung mga magulang niya sa Sorsogon kaya matagal hindi kami nagkita. Lumuwas po siya ng Maynila para dito magtrabaho. At nagtagpo muli po kami, yes, ang aming landas. Dito po sa aming compound sa May Malabon ay nakatira po siya. At nung isang beses, na binaha po kami, tinulungan niyo akong maglinis ng bahay. At dito na nga nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Tita, hawakan mo! Yung ref! Diyos ko, inaanod na yung ref! Ay! Hoy! Mga pamangkin! Kanino ba tong ref? Akin yan! Pag may laman, akin yan. Pag wala, hindi yan akin. May tosino Teka, may tosino at saka skinless. Kunin mo yung laman. Hindi naman to sa'yo, Trixie eh. Ala, kanino to mga underwear? Ang pangit naman, may dugo-dugo pa. Sa'yo ba to, Trixie? Oo! Auntie, hawakan mo yung ano, auntie. Yan. Hawakan mo yung gamit mo. Baka maano. Rex! Nadulas ako, Rex! Ayan na, nahiyakap na kita. Hala, ang sarap talaga ng muscle niya. Walang bagyo-bagyo. Rex! Halika na, pasok ka na dito. Yan, wala na tayong magagawa dun sa mga inaanod na gamit. Halika na, dali! Dali lang kasi baka maano yung gamit mong iba. Dali na, hayaan mo na
Ang sakit ng likod ko. Ang Grabe. dami kong pasa. Siguro ito yung nag-untog-untog sa mga binuhat ko. Ang sakit ng katawan ko. Ikaw ba? Okay na. Napagod din ako kakalinis ng... Baha? Magge-general cleaning na naman ako bukas. Pero Rex, dito ka na lang matulog. Hindi, auntie, ano po eh. Hindi, doon na lang ako sa Dito bahay. na lang. Hanapin ako ni Chang. Doon na lang ako. Saka kasi pagod ka nalinis na. ko na rin yung mga yung sahig mo. O yan makintab na ulit. Ba't mo nilinis lahat? Dapat di mo nilinis mo na lahat para dito ka muna. Hindi, okay na po yun. Para, syempre, baha po yan. Madumi po yan. Ayan Nagtimpla ako ng kape. Upo ka muna. Kukuhanin ko lang. Dali. Wait lang, wait. Ayan ayan. Kumukulo-kulo pa yan. Higop na. Mamaya ka na umalis. Maaga pa naman. Nagmamadali ka pa? Gaba? Sarap ng kape mo Siyempre, parang ako. Ha? Ha? Ang kape. Oo. Auntie, sabihan mo lang ako pag may mga papabuhat ka pa ha. Pero May papabuhat sana ako. Ano? Yung pakilipat yung, hindi ako nagagandahan sa pwesto ng ng rice dispenser, pakilipat doon. At saka yung tangke ng gasol, pakilipat naman. Sige. Gagawin ko po yan. Huwag mo masyadong dadaliin parang nagmamadali Dito ka ba? naman eh. Dito ba ilagay? Yan. Tabingi. Ayusin mo. Ayan. Ayan. Aida? Ano pa ba yung papagawa ko para hindi mo na siya umuwi? Auntie, uwi na ako. Mas maliligo pa ako eh. Yung TV parang ayoko dyan, sa likod ng pinto. Pwede pa kilipat? Yung TV? Oo. Sige na. Ano pa ba maisip ko? Pabaklas ko kaya yung kisame. Sabihin ko, ang pangit. Ito, auntie. Okay Ayan, na to? yan, okay na. Ang bilis niya namang magawa. Ayan, okay na po. Uwi na ako kasi maliligo pa ako. Tsaka matutulog na ako. Rex. Puyat ako eh. Tingin ka sa taas. Bakit daw? Kita mo yung kisame? Hindi Ayos pa naman. Hindi nakabaon yung pako. Wala akong dalang martilyo. Pagbalik ko na Meron lang. akong martilyo. Meron ka rin? Oo. Pwede pa baklas muna. Baklasin yung kisame? Oo, kasi gusto ko lapat eh. Sige, nagalip po. Ito yung martilyo mo? Oo, yan. Sige. Ang bilis niya namang magawa. Ano ba ito? Paano ko ba ito? Hindi ko na yata talaga mapipigilan siyang umuwi. Ayan, auntie, tapos na. Nagawa ko na yung kisame mo. So, paano? Alis na ako ha. Bye-bye. Sige. Ano yung naabot mo? Huwag mo na akong bayaran. Para naman tong ano. Ikaw para ka namang others. Paano ito? Nilungan mo ako dito eh. Hindi naman ko naniningil. Sige na, pang pang load mo. Auntie, huwag na auntie. Ano ka ba? Sige na, Rex. Inalis na Magagalit ako kapag di mo tinanggap. Kawala. Kakahiya naman. Uwi ka na talaga? Opo, uwi na ako. Sige po. Maliligo po ako. Matutulog ako. Napuyat ako dahil sa bagyo eh. Sige ho. Bye-bye. Thank you Sayang naman. Kasi kami lang dalawa sana dito sa bahay. Ano ko ba siya? Gusto ko talagang tikman eh. Ay. Oh. Sino yun? Teka, nakapanty na lang ako eh. Baka Lazada. Sino yan? Oh! Ay! Sorry! Ay, hala. Nakatapis lang. Sorry, auntie. Rex! Walang tubig dun eh. Maliligo dapat ako. Tas para makatulog Ikaw ba yan, ako. Rex? Oo. Oh my God! Answer, Pwede- thank you. Thank you. Kanina ko mag-thank you. Huwag kayo, Ano Lord. po ba? Ha? Pasok ka. Maliligo ka? Sige. Opo, kasi nagdala na ako ng gamit. Tas dito na rin ako makitulog, auntie. Kasi wala eh. Ha? Ewan ko nangyari doon. Walang kuryente, walang tubig. Siguro dahil sa bagyo. Dito ka matulog? Dito na lang kung okay lang po. Sobrang okay! Sobrang okay. Sige. Pwede maligo Oy, naman feel na. at home Sige po, maligo muna ako. Sige.
Ay, sa wakas. Sarap ng... Oh my God! Wala siyang top. Ang sarap ng... Diyos ko, Lord, patawarin mo. Rex, dito na lang ako sa baba. Tulog, ha? Tulog na ako, oo, please. dito tayo sa sala. Sige, dito ako sa sofa, dun ka sa lapag. Kasi Yo, hindi pa rin kasi- okay yung kwarto eh. Antok na talaga ako. Pero kung gusto mo, dalawa tayo sa kwarto kasi pwede ko namang ayusin ng mabilis yung kama. Sige na. Okay na dito. Halika na. Halika na. Halika na. Okay na, okay na. Halika na. Ito naman, nakakahiya naman sa inyo, auntie. Dito. Halika na. Huwag ka na mahiya. Ikaw nga, ako nga dapat mahiya eh. Bilis mo namang kapag pabango sa kwarto, bango ng kwarto mo. Ano, dito na po ako? Rex. Uy, auntie, ano ba? Rex. Teka lang. Anong ginagawa mo? Rex, pasensya ka na pero alam ko, pinsan ko yung mama mo pero Auntie, ano ba Gusto yung ginagawa kita eh. mo? Rex, Auntie, ano ba? Please. Rex, please huwag mo na pigilan yung sarili mo. Please. Auntie, please. Wag. Walang makakaalam. Ha? Oo, walang makakaalam. Teka, Ano bang iniisip mo? siyempre, natatakot ako. Baka maraming chismosa dito eh. Hindi malalaman. Pati mama mo hindi malalaman. Hindi malalaman ng pinsan ko to. Pasensya ka na. Nanay mo nandyan sa kabila, Eh, oh. okay lang yun. Okay lang yun. Pati sila, Auntie Trixie, Rex. nandyan eh. Rex, Teka, Auntie. Oy. at nangyari na po ang pinapangarap kong mangyari sa amin ni Rex. Halos nagkulong po kami ng 1 buwan sa bahay ko, Call and Tits. Hindi ko alam pero ang saya namin dalawa at ang saya ko kay Rex at nararamdaman kong gusto niyo rin ako. Hanggang isang araw po nakalata na yung kamag-anak namin. Kalat na dito. Ang alin Sa ba? labas. Yung chismis, di ba, Nay? Yung anak mo. Parang, ano ba ginagawa niyo ni Rex dyan sa bahay mo? Kinukulong mo yung pamangkin mo. Diyos ko ka, aatakihin ako sa'yo, Mona Lisa. Ano bang pumasok dyan sa kokote mo? At yung pamangkin mo, ibinabahay mo. Ma, anong ibinabahay? Wala ho akong ginagawa, pamangkin ko yun. Nagmamalasakit lang ako. Tinutulungan ako nun sa mga gawaing panglalaki sa bahay. Sino ba nagchismis yan? Ikaw ba, Trixie? Siyempre ako! Kapal na mukha Kita-kita mo. ko naman kasi. Halos Alin ang kitang-kita? hindi na kayo lumalabas yan sa kwarto mo, dyan sa Eh, bahay ba't kami mo. lalabas ang init eh? May aircon kami. Inggit ka kasi. Oo, dapat sa bahay siya. Pero hindi. Ikaw nilalagyan mo ng mali siya. Pamangkin mo yan. Kahit sabihin na nating pinsan buo mo lang yung nanay niya, pamangkin mo pa rin yan. Hindi ka ba? You're so cringy. Ew. Umalis ka na nga dito, Trixie. Nay, huwag kang maliwala dyan sa chismosa na yan. Naiinggit lang yan. Kasi tayo nakakaluwag-luwag. Diyos ko, Mona Lisa. Nalalaso na yata yung isip mo. Nadidiri ako sa ginagawa mo. Ganun ba? Sensya ka na, pero mainit na tayo sa mata ng mga kamag-anak natin, pati nanay ko eh, pati yung lola mo. Kaya, Sige, sorry okay lang. Rex, Actually, auntie, naka-ano naman na ako eh. Na tinawagan ako nung in-applyan kong trabaho sa may QC. Tama-tama lang din. Kasi baka magsimula na rin ako mga next week. Okay lang. Doon na lang muna Rex, ako. antayin mo ha, tatawagan kita, antayin mo pag humupa na yung chismis, balik ka dito ha, aantayin kita, susunduin kita kung Sige. asan ka man. Oo. Antayin mo ko ha, Rex. Opo. Basta, Rex. sige, kontak-kontak na lang. Rex, mahal kita eh.
Sige, auntie. Alis na ako. Rex, ingat ka. Ingat Hintayin ka mo rin. ako, ah. Okay, auntie. Umalis na nga po sa puder ko si Rex. Para makaiwas muna kami sa mga chismis. Lumipat po siya sa QC dahil nakahanap na po siya ng trabaho doon. Kaya lang, namimiss ko po siya. Kaya isang araw, pinuntahan ko po siya sa address na ibinigay niya sa akin. Oh, auntie. Yan nandito. Ah, Rex, miss na kita eh. Teka Pwede lang, tayo mag-usap? Teka lang. May bisita ako eh. Ha, may kasama ka dito? Oh, si Pauline. Kala ko isa ka lang dito. Pauline. Auntie ko pala. Ay, hello tita. Kayo pala po yun. Nice meeting you po. Bless po. Yan si Pauline, girlfriend Pauline? ko. Hello. Nice meeting you po. Yeah. Girlfriend mo, Rex? Mm-mm. Rex, mag-usap. Pauline, Pwede mag-usap muna tayo sa labas? Pauline, mag-usap na Sige kami. po. Tita, dito na po kayo kumain. Nagluto po ako ng sinigang na paborito ni Rex. Tingnan na. Doon ka muna. Sige po. Usap kami. Rex, di ba usapan tayo lang para sa isa't isa? Auntie, nahihibang ka ba? Bakit may Pamangkin girlfriend? mo ko. Anong may girlfriend? Pamangkin mo ko tapos, di ba? Pamangkin mo ko pero may relasyon tayo. Anong relasyon mo nagsasabi mo? Di tayo Di ba pwede. sa usapan mag-aantayan tayo sa isa't isa, magpapahupa lang tayo ng chismis. Nahihibang ka na ba? Na-realize ko yung mga mali ko kaya tumigil ako. Sakto lang din pinaalis mo ako dun. Kasi kahit ako naglalakad ako, wala na akong ulo Di dun ba sa lugar. nangako ka sa akin? Pwede ba hinaan mo yung boses Nangako mo? ka sa akin na Walang ako alam lang. yung girlfriend ko tungkol sa atin. Sasabihin ko na meron tayo. May relasyon tayo. Diba? Ay, diba? Rex, Tantanan mo na Rex, ako. ako na lang, Rex. Hindi ka po pwede eh. Auntie kita. Rex, Parang hindi mo nandibira naman ako ako sa sarili ko eh. tita na buo eh. Kahit na. Pamangkin lang kita sa pinsan, pwede yan. Hindi nga po pwede. Tigilan mo na ako. May Rex, girlfriend na maawa, ako. Rex, maawa ka sa akin, mahal kita, Rex. Umuwi ka na, please. Rex, Umuwi ka na. sasabihin ko sa girlfriend mo. Bahala ka. Basta umuwi ka na, please. Rex!